Mabiyayang araw po sa inyo, kabalin. Dati kabalin, ayaw na ayaw ko itong trabaho ito dahil siyempre nagtatrabaho ko sa albergo. Presko, may aircon, desente. Kaso kabalin, ngayon sa hirap ng buhay, kahit ano na lang gagawin mo para makasurvive. Ito kabalin ang aking armas ngayon. Pakikita ko kung paano natin linisin ang garden na senyora. Dati kabalin, pag tumutubo yung damo, nawawala ako sa kondisyon. Ngayon kinakausap ko na yung mga damo na sana laging tumubo para meron akong tabasin. Tara, samahan niyo akong sa ating trabaho. Ginagawa mo. Ito kabalin na realidad ng mga OFW. Kwento ng mga Pilipino, kwento ng isang tao na nakipagsapalaran sa ibang bansa. Iniisip ng iba pag nasa Italia ka o pag nasa Amerika ka o nasa Europe, kaya ko nasa Italy, ang sarap ng buhay. Sabagay, hindi mo po masisisi. Maging ako man nung kabataan ko, ganun ang inisip ko. Sabi ko, pag nakakita ko ng picture ng mga kakilala ko na nasa Europa, tuwan-tuwa na ako. Tapos inggit na inggit ako. Sinasabi ko sa sarili ko, sana ako rin makapunta doon. Pero ang totoong kwento ng mga kababayan natin, sandako man sa mundo, pagtitis at paghihirap kabalin. Itong vlog na ito kabalan, ang gusto ko lang ipakita na ang iba-ibang uri ng trabaho dito sa Italia, at para di maintindihan ng iba, mga pamilya natin sa Pilipinas, na ang pinagpapaguran natin ay hindi ganun kadaling kinikita. Sabagay kabalin, nung bata ako, yung mga kapatid ko nasa Korea, pag humihingi ako ng pera sa kanila o pambili ng mga gamit, pag hindi ako nabigyan, parang masama ang loob ko eh. Kasi iniisip ko, bakit hindi ako bigyan samantalang kaliit lang ng hinihiling ko. Pag sila nakikita ko sa picture, ang gaganda ng bihis nila, ang sasarap ng kinakain nila, siyempre kabalin, hindi mo naman maintindihan noon dahil hindi mo pa naranasan mag-abroad. Pero ngayon kabalin, naiintindihan ko na kung bakit, at kung minsan kung humingi sila, at kapag humingi ako, hindi ako mapagbigyan dahil ganito po wala. Ang picture sa Facebook kabalin, kabaligtaran ng totoong buhay sa abroad. Minsan sa Facebook makikita mo ang mga kababayan natin, ang gaganda ng bihis, elegante, ang sasarap ng kinakain, ang gaganda ng pinupuntahan. Pero sa likod doon kabalin, puro pagtitiis at pagtatrabaho ang ginagawa nila bago nila maranasan yon. Nagtitipid sila sa pagkain, o lahat ng trabaho ginagawa lang para matupad yon. Kaya minsan pag may mga kamag-anak na umuhingi ng tulong na hindi mo mapagbigyan, minsan sumasama pa yung mga loob nila. Hindi nila alam kung gaano kahirap. Tulad ako, ganito kabalin, wala ho akong pinag-iba sa magsasaka sa Pilipinas o sa baryo namin sa Matabig. Wala po akong pinagkaiba sa mga taga-village, sa mga ordinaryong tao sa Pilipinas o sa aming lugar. Nagkataon lang kabalin, iba lang yung pera sinasahod namin. Kung sila peso, ako euro. Pero yung trabaho, pagod at pakikitungo ng amo, ganun din ho. Minsan ho, mas mabait pa nga yung mga kapwa natin Pilipino sa Pilipinas. Sa Pilipinas, pag nakita ka nilang sobrang pagod, minsan bibigyan ka pa ng bonus o kahit pabigas man lang. Dito wala kabalin. Bawat trabaho, bawat oras binabayaran. Kunwari lang naaawa, kunwari lang amore, kunwari karo. Pero ang totoo, hindi naman talaga sila nagbibigay. Ngayon kabalin, naiintindihan ko na. Kaya ako kabalin,
malaki yung pagbabago ko mula nung dumating ako dito sa Italia. Naging makipagkumbaba ako sa mga normal na tao, dahil ano naman ho yung pagmamalaki ko kung maaaring mas maganda ang buhay ko sa kanila, sa mga ordinaryong tao sa amin, sa lugar namin, dahil euro nga ang sinasahod ko. Pero ang katotohanan ho, yung trabaho na po minsan nga mas maganda pa nga ho yung trabaho nila. Kaya nga ho, paano ka magiging mataas kung yung antas ng pamumuhay o trabaho ganun din, nagkaiba lang sa sweldo, kaya nagagawa mo ang gusto mo, tapos pahirapan ka pa ng makina niyan. Ang mahirap dito kabalin, pag ang makinang ito ay nalunod, yung anong tawag sa atin, oo nga, nalunod o na ano, ang hirap pa andarin kabalin. Abang hindi umaandar ng kabalin, magkukwento pa rin ako. Kaya ang sinasabi ko lang kabalin sa mga pamilya namin o pamilya namin sa Pilipinas, lalong lalo na kabalin yung hindi nyo alam ang sitwasyon namin sa abroad. Tulad ako, nasa Italy ako, o kahit mang bansa yan, nasa Amerika man yan, Saudi Arabia, Qatar, pare-pareho lang kami pinagdadaanan. Minsan nga lang ho, may mga Pilipinong mas maganda yung trabaho nila, nasa loob ng opisina, naka-aircon, nakabihis ng maganda. Kami naman ho, ako na hindi ako naka-aircon at saka madungis ang itsura ko, pero ang sweldo naman ho ay maganda. Pero yung pagtitiis namin at lungkot at pagtitipid namin kabalin ay pare-pareho lamang. Kaya sana sa mga kababayan natin may naka-abroad na OFW, yung magulang, kapatid, kamag-anak, pag may iningi kayo na hindi nila naibigay, sana wag kayong magdarandam o magagalit. Kasi kung kaya din namin, hindi ko naman ho nilalat, meron naman ho talagang tao na kahit tumingi ka hindi ka bibigyan. Pero santas po ng mga OFW, halos karamihan kaya nga ako nag-abroad yan dahil gustong tumulong. Minsan nga lang ho, dumating yung pagkakataon na hindi ko sinasabing nagsasawa eh. Ang sa akin kasi, minsan sinasabi na nagsawa ka na kaya ayaw mo nang tumulong. Minsan kasi parang napapagod ka na yung mga tinulong mo parang hindi man nagiginhawaan ang buhay, kaya minsan nawawalan ka ng gana. Pero intindihin nyo na lang ho, paglipas ng galit, paglipas ng tampo, at magkakaroon kami ng pera, minsan ho kusa na lang kami nagagalit lalo na pag walang pera, walang sahod, kasi yun lang na lang ang gagawin namin para maibsan ang ano namin pinagdadaanan. Kaya mga kabalin, bago ko po pahindarin tong makinang ito, mga kapatid ko sa Pilipinas, pangalagahan nyo po ang bawat sahod na pinapadala namin. Kung pinapag-aral namin kayo, pagbutihan nyo ang pag-aaral nyo. Kung ano yung pinagpagura namin, pagsikapan nyo. Huwag nyo okay lang uminom, okay lang na paminsan-minsan magbisyo kayo. Hindi ko po yun ina-advise, pero siyempre bilang kabataan, bilang tao, kailangan natin yan. Sino po naman ang ako naman kung may kapatid ako o anak na paminsan-minsan nag-enjoy at gagamitin yung pera pinadala ko, okay lang po yun. Minsan lang ho tayo dadaan sa buhay na ito, bakit niya titisin. Pero ibig ko sabihin kabalin, yung isang beses o dalawang beses, yung 5 pangalagahan nyo, kasi dugot pawis namin ang pinuhunan namin at paghihirap ng pagpapandar ng makina ito. Sa kakasabi ko po kabalin, nag-vlog ako hindi ko po papandar ang makina ko. Paano kaya ito? Lunod. Ang hirap.
Tagal ko na po kasi hindi ginagamit to. Mula nung nagtaglamig. Hindi ko napandar. Minsan nga lang ho, nakakalungkot lang. May mailan sa ating mga kababayan. Minsan ang kinalansan sakripisyo hindi napagtagumpayan. Kadalasan may mga anak na pinag-aaral na hindi nila natuloy. Minsan nakapag-asawa o minsan uminto, na bisyo. Sangkap na ho ng buhay yun eh. Pero yung mga ama nila o tulad ko na kamag-anak nila sa OFW, sa una masasaktan yan, magdaramdam. Pero kalaunan, magpapatawad din yan. Ang kinalulungkot lang ho kasi ng isang OFW, kabalin, kunwari may pinapag-aral na anak na hindi nakatapos, iniisip niya yung kinabukasan niya. Kaya ganun siya, galit na galit. Iniisip niya paano ka na, paano mo itataguyod ang pamilya mo. Pero palalaunan ko, pasasan po, magpapatawad din. At siyempre, kailangan lang intindihan kabalin. Yung vlog ko, hindi ko napaandar yung makina ito. Kasi sa tagal ko nang hindi ginagamit, kailangan palitan itong spark plug. Kaya halos isang oras kong pinapaandar. Bibili muna ako sa susunod na pasok ko. Doon na lang ako magtatabas uli. Galit na galit nga yung senyora ko dahil wala akong natapos. Hindi ko mapaandar kabalin, anong gagawin ko? Sabi ko sa kanya sa tagal natin hindi ginagamit, siyempre na-stuck na matagal kaya mahirap paandarin. Sa ngayon kabalin, magpapaalam na muna po ako. Uwi na ako dahil wala na akong gagawin dahil hindi ko napaandar nga itong makina. Hanggang sa susunod na araw na lang po. Sa inyo lahat mga kabalin ko, mga kapatid nating OFW, mabuhay po tayong lahat. Proud kabalin.